guys! Kumusta na po kayong lahat? So, dito naman po tayo. Gagawa po ng napakadaling smoothie. Dalawang klase lang. Saging tsaka blueberries. So, ito po yung aking dinner. So, hi muna sa lahat ng aking mga taga-subaybay o mga nanonood sa akin. Sana po manood po kayo palagi ng aking video. At thank you for watching. At paki-like saka subscribe or mag-leave naman po kayo ng mga comment. Thank you so much for all the people watching my videos on my channel. Please like, subscribe, shares, leave your comment below if you want to. But it's only a good comment, please. Thank you. So guys, ito na po yung aking shake. Thank you so much sa panunod. Kagagaling ko lang ng city. So, cheers po tayo. Sana manood kayo palagi. Ayan, itsura ko dyan. Haggard pa rin. Matamis po siya. Maasim. So, thank you so much for watching my videos, guys. Sana manood kayo palagi. Cheers sa shake ko. Huwag nyo na pong tingnan yung mukha ko dahil marami ba ring digideg. Thank you so much and keep watching. This is real me. Okay, ciao.